Maraming mga umakyat kanina. Yun o. Mga kabataan. Oh, marami nga kanina umakyat dito. Mga kabataan. Saan yung Brad? Saan yung kabila? Ano yun? Ano po yan? Papuntang ano po yan? Yung... Grabe yun. San Mateo pa rin yan. Ton, hindi mo na natakot sa yan. landslide, no? Pa rin yan. Yung bahay na yun? Hindi mo na natakot sa landslide. Saan? Oo, yung marami dyan. Dati lupa dito. Papuntang ano yan? Aranisa. Brad Dito Jose. ano? Mura lang. Magkano? Ang Buso-Buso River. 10,000 lang dito. Bagad no? 5,000 nga lang no? 5,000 lang bahit yung lupa rito. Masigo yan mo yata yung lupa dito. Ngayon, dinagdagan na ng maraming zero. 50 50 na. Sa zero lang ano? Ito mga O, tara na kasi di mo tayo bibili ng lupa eh. Let's go. Wala rin tayong pambili. Wala rin pambili. Wala nang naiwan. Ano na yan? Yung ibang dalalan na. Grabe oh, mga kabukid oh. Madudan? Ay, isa mo. Wala pong dala. Bigas na lang tol. Yan, para panghabulan. Sa akin ang bigas. Remembrance mo na. One remembrance. Bitin na dyan. Hinihinga na ako eh. Bro. You. One, two, three. Hindi na ako pinansin. Kinadyan ko gabi. Uy. Ayaw. Bibilang. Timer pala. Jay. It's day. Rest day. So yun oh, yung ating mga sasakyan. Iwan muna kasi dito tayo sa taas igugulong hanggang doon sa baba. Papagulong tayo yan mamaya. Pero bago tayo magulong, kain muna. Ito masarap to lo. No? Ay halo sa manok. Hindi, kahit ano lang. Pakulo mo lang dyan, may lagyan tanlad. Asin bitchin, ayos na. Iniwan mo yung helmet mo? Dinala ko na. Dumiretso diretso ka na doon sa lokal. Ha? Dumiretso diretso ka na. Oo kasi. Biglang nag-chat ka sa akin, nandun ka pa sa bahay nyo. May gising ko lang nun. O, kabilis mo naman. Bilis eh. Saan mo sila naabutan? Brad Udal? Des, wala na. Dito na siya sa taas eh. Nandun sa Ampid, si Brad Vincent na lang. Nag-antay. Nag-abot pa kayo ng Brad Vincent doon. Oo, nag-antay siya. Kausap ka niya. Hmm. Yun oh. Ang ganda rito oh. Siguro pag madaling araw dito, pati bituka mo dito buloktot eh. Maganda pa dito? Pakasalan mo na. Naka ano pa to eh. Ikan malaya ka na, pakasalan mo na. Yun oh. Kita yung Manila Bay? Manila Hills. Manila Hills ba? Hingal na. Ito yung nilalakad nila lagi pag pumunta rito. Pero ang lalakihan na ng mga bahay dito. Yan, dinabahay mga yan, rest house na yun. At timberland na pala yan no. Chocolate Hills daw na Bohol. Likod pa ang Timberland to. Likod pa niyan. Saan Timberland lang? Ayan nga oh. Sa likod tayo ng Timberland. May daan dyan pa Kogyo, di ba? Yung tubig pa hindi mo dumi. Ay, oo pala.
Oh, buhay pa yan. Ayos yung na puno na yun. Oh. Ganyan yung langka eh. Patay na yung puno. Bubunga pa. May bunga pa. Patay pero buhay. Ano ba yun? Lantaka ata yan eh. Yun oh. Mamaya dito na tayo magkagulungan. Dito na maghanapan ng ano mamaya. Ililigaw. May tubig yata dito. May tubig malamang. Pero abot pa rin dito yung angle bar oh. Oh, pakasalan mo na tol. Makabawi man lang. Yan, sarabutan ninyo. Yo, baka mamaya, bintay. Balik kayo. Yun oh. Morning tay. Yan lang po kami. Daan po. Yung mga, Sweet naman. yung mga tugtugan talaga eh no. Sa area dito mga kabukid ay dinig na po namin yung putukan yun sa baba. Kaya yun, relax lang. Gulaman. Baba, mamaya ay lawit dila, pakyat. Parang maliligaw lang kayo ah. Ah, ginawang bakod. Talagang bundok. Mamaya, pagka ayaw na makahakbang pakyat, pagulong na lang. Pabalik. Balik. Alam na pag may ganitong mahawakan, alam na yan. Alam na yan mamaya. Ba, marami palang istasyon dito na pagdadaanan. May stopover pala eh. May stopover to. Ah, ito yung marang to, no? Puno. Puno ng marang yan, no? Yan yung tinatawag na marang. Puno ng marang. Maranggutan. Oo. Yung bunga niyan, santol. Gran po. Kasama ka Vincent. Opo, kasama ng Vincent. Dito na yun. Yun o, langka o. Ito na pala yun. Dito na bro, kakalain mo na dito na tayo. Kuya. Umilang ka. Ha? Ayun lang ako, tinabunan, no? Eh, yun, no? Bala tayo dun mamaya. Dito na kami. Tuloy kami sa loob. Shout out pala mga kabukid kay PH Live TV, kay Mr. Philips Hacker, Pils Hacker, Marlon Backyard, Lilian Nalbar Channel, GD Katatak TV. Yun po mga kabukid yung ating shout out, at shout out din po sa mga kasama natin sa team na ito sa video ito. So shout out sa inyong lahat. So up next po ating video ay mapanood niyo po kung ano pa ang aming gagawin dyan. So see you mga kabukid. Tayo sa ano, sa area kung saan ay maya maya ay gugulong na. Ano ba yung inis natin yung isda? Yun o. Parang ito ng bigat eh. Ayaw kanin. Mayroon na. Ayaw na ito. Pusa, batin na tayo. Baka Kami to lang kami. May magpaalam kami ha. Hindi naman kami madamot. Sa laki. tinapay ka muna. Tapay. Sa bawat lapay. Sa laki niya.